sa mga maiinit na balita ngayong tanghali. 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System inilunsad ng PSA ngayong araw. Publiko hinikayat na makiisa sa census. Panibagong dagdag sa presyo ng langis ipinatutupad ngayong araw. Ilang transport groups planong humiling ng dagdag pasahe o fuel subsidy. Religious group na pinangungunahan ni Apollo Quiboloy, iginagalang ang ipinataw na reward money sa kanilang leader. Pero kampo ng televangelist, binanata ng PBBM administration. Sa pinalaban kay Bamban Tarlac, Mayor Alice Guo, bigong maisilbi ng Senado. Suspindidong alkalde, ilang linggo na umanong wala sa kanyang farm sa Tarlac. National Task Force for the West Philippine Sea mariing itinanggi ang paratang ng China na nakasisira umano sa reef ecosystem ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. At iba't ibang serbisyo publiko muling ihahandog ng MCGI sa selebrasyon ng Fiesta ng Diyos sa July 11. Magandang tanghali mga kasangbahay. Ngayon po ay araw ng Martes, July 9, 2024. At una sa mga balita ngayong tanghali. Abiso sa mga motorista. Ipinatutupad na ngayong araw ang panibagong dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa abiso ng mga kumpanya ng langis, tumaas ng 65 centavos per liter ang presyo ng diesel, habang 1 peso and 60 centavos naman ang dagdag sa presyo ng gasolina at dagdag na 60 centavos sa kada litro ng kerosene. Nauna nang ipinaliwanag ng Department of Energy na ang panibagong oil price hike ay bunsod pa rin ang nagpapatuloy na geopolitical tension, gayon din ang pagbabawas sa inventaryo ng krudo sa Estados Unidos, maging ang pagtaas ng fuel demand sa ibang mga bansa. May inihahanda ng subsidiya ang pamahalaan para sa mga magsasaka na apektado na rin ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Para sa detalye, narito ang report ni Bernard Dadis. Hindi lang ang mga motorista, lalo na mga namamasada ng pampublikong sasakyan, ang umaaray sa apat na linggong magkakasunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo. Maging ang mga magsasaka na gumagamit ng makinarya para sa kanilang pananim at alagang hayop. Kaya naman ayon sa Department of Agriculture, may inihahanda ng ayuda ang pamahalaan. Sabi ni Assistant Secretary Arnel De Mesa, nasa 510 million pesos ang nakalaang pondo para rito. Yung nasa mga farmers na nag-o-own or nagre-rent ng machinery, that's about 510 million pesos. So at 3,000 pesos plus other mga gastusin, about 160,000 farmers yung makikinabang at 3,000. Kasama dito ang mga nagtatanim ng palay o gulay, pati ang mga nag-aalaga ng hayop. Subalit, kailangan ng isang farmer ay nasa Registry System for Basic Sector of Agriculture. Pero yung condition doon, dapat registered sila sa RSBSA and meron silang katibayan na nag-o-own sila or nagre-rent sila ng machinery. Kasi yung fuel, supposedly, gagamitin dun sa mga machinery. Tatanggapin ang fuel subsidy sa pamamagitan ng assistance card mula Development Bank of the Philippines. Nakahanda na ang guidelines sa pagpapatupad nito. Ang hinihintay na lamang ng DA para maumpisahan itong maipamigay. Ang requirement ng General Appropriations Act, ang condition para ma-release yun ay ma-reach yung tinatawag natin na $80 per barrel na presyo ng Dubai crude oil. Very near na doon, and pag na-reason, ang estimate is within the month,
ay ma-reach on in within July or August. Batay sa monitoring ng DA, mula nitong June 3 hanggang July 1 ay nasa $78.48 to $86.50 ang presyo ng per barrel ng Dubai crude oil. Bernard Daddy's UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Pinag-aaralan ngayon ang ilang transport group na muling humirit ng taas pasahe o fuel subsidy bunsod ng serye ng oil price hike. Dumadai ang mga tsuper dahil malaki na umano ang nawawalang kita sa kanilang araw-araw na pamamasada bunsod ng mataas na presyo ng langis. Mula sa Quezon City, alamin natin ang detalye kay JP Nunez live. JP, gaano na raw ba kalaki ang nawawala sa kita ng mga driver ngayong sunod-sunod na naman ang oil price hike? Ella, ayon sa transport group na Pasang Mazda, dahil doon sa halos 10 piso na ngayong nadagdag sa kada litro ng diesel ngayong taon, nasa halos 300 pesos na rin yung nawawala sa kita ng mga tsuper ng jeep. Malaking kawalan anila ito dahil ang halos 300 pesos ay pangtawid na sana ng mga tsuper sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Ayon kay Obet Martin na siyang presidente ng transport group na Pasang Mazda, pag-uusapan nila sa Magnificent 7 o yung malalaking transport group kung muli silang mananawagan ng taas pasahe o ng fuel subsidy. Posible anila silang humirit ng 2 pisong taas pasahe dahil sa serye ng oil price hike. Iaapila nila yung nauna nilang petisyon na 5 pisong dagdag sa pasahe noong nakaraang taon. Noong 2023, hindi sila napagbigyan ng LTFRB dahil nga masyadong mataas ang 5 pisong hirit nila na dagdag pasahe at malaki ang magiging epekto nito sa inflation. Pero inaprubahan ng LTFRB ang pisong provisional fare increase at sa kalaunay ginawa itong permanente ng LTFRB ngayong taon. Samantala, sinusubukan pa nating kunan ng pahayag ang LTFRB kung ano na ang update sa planong pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tsuper na apektado ng oil price hike. Yan muna ang ating latest live. Balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, JP Nunez. Inikayat ng isang makabayan block lawmaker si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at congressional leaders na aprubahan ang mga panukalang batas na magpapababa sa presyo ng produktong petrolyo. Ito'y sa gitna ng sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng diesel, gasolina at kerosene. Mula sa Quezon City, may report si Rosalie Cons live. Rosalie, ano yung panukalang batas ang nais na maaprubahan agad upang maibsan yung epekto ng oil price hikes? Aga, nananawagan si House Deputy Minority Leader at Teachers Party List Representative Franz Castro sa Malacañang at mga legislative leader na gawing prioridad yung pagtugon ng tuloy-tuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Partikular na nga yung pag-certify as urgent sa Lower Oil Prices Bill package. Nakapaloob sa package ang Lower Oil Price Bill, House Bill 3003 to renationalize petrol, House Bill 3005 to unbundle oil prices at iba pang panukalang mag-regulate sa oil prices. Gate ng makabayan block lawmaker, kung tuluyang maisa sa batas ang Lower Oil Prices Bill package, posibleng pababain nito ang presyo ng mga produktong petrolyo at magkakaroon din ito ng domino effect sa mga halaga ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Kasi ito na nga yung pang-apat na linggo ng sunod-sunod na pagtaas sa fuel prices. Kaya ayon sa Teacher Solon, ang mga panukalang batas na ito ang dapat na pagtuunan ng pansin at huwag binbini ng Malacañang at ng House leadership. Balik sa'yo, Aga. Maraming salamat, Rosalie Cons. Inabandona ng isang nagpakilala miyembro ng Highway Patrol Group o HPG ang kanyang motorsiklo matapos hulihin ng Special Action and Intelligence Committee sa EDSA Busway kahapon. Samantala, isang taxi rin ang nahuli ng site dahil sa pagdaan sa busway at na-impound ito dahil sa paniningil ng labis na pamasahe. Narito ang report ni JP Nunez.
Sa video na kuha ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC kahapon, June 8, makikita ang isang scooter na itim na inabando na lang sa kalsada. Ang motorsiklong ito ay iniwan ng umano'y nagpakilalang miyembro ng Highway Patrol Group o HPG. Ayon sa SAIC, hinuli nila ang rider dahil sa illegal na pagdaan sa EDSA busway, pero nang huhulihin na ito ay agad kinuha ang susi ng motorsiklo at sumakay ng taxi para tumakas. Idinahilan ng rider na meron pa siyang hinahabol na hearing. Napag-alaman ng SAIC na expired ang rehistro ng motorsiklo at dinala na ito sa impounding area ng Land Transportation Office. Bukod sa rider, na huli rin ng SAIC kahapon ang isang taxi dahil sa pagdaan sa busway. Nakita ito na nakabukas ang higher na ilaw na indikasyon na naghahanap ito ng pasahero. Pero pinatay ito ng driver nang hulihin ng SAIC. Ayon sa SAIC, inamin ng driver na nagpataw siya ng 500 pesos na pamasahe sa pasahero mula Cubao hanggang PITX. Dahil kontra ito sa regulasyon ng pamasahe, pinatawa ng overcharging ang driver at na-impound din ang kanyang taxi. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Pinapaklaro ng House Committee on Appropriations ang pagpapatupad ng Department of Health o DOH sa no balance billing policy para sa mga mahihirap sa lahat ng ospital ng gobyerno. Nangako naman ang DOH na maglalabas ng administrative circular upang igiit ang pagpapatupad ng polisiya. Ang ulat sa detalye ni Jenica Cruz. Ipinagpatuloy ng House Committee on Appropriations ang oversight meeting sa budgetary performance ng Department of Health at ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth para sa first quarter ng fiscal year 2024 at mga nakalipas na taon. Sa pagdinig, nasilip ng mga kongresista ang pagpapatupad sa no balance billing o no out-of-pocket policy sa mga government hospital. Tanong ni Northern Samar Representative Paul Daza, House Senior Deputy Minority Leader, bakit hindi nasunod ng maayos na mga ospital ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan ang no balance billing policy para sa mga indigent o mahihirap na pasyente? There's a gap which is poor patients in many hospitals because puno yung ward na pupunta sa semi-private and private. In fact, they should also be no balance billing and no out-of-pocket, but dahil nasa private, sinisingil. And that should not be the case. Kami po yung pinupuntahan eh. Kaya alam namin ang problema ng tao. So, yun ang nakikita talaga namin eh, na bakit yung mga kawawa namin na constituents, they end up in a private room at talagang walang pambayad because sinisingil sila. For the DOH side policy for no balance billing, as long as they are indigent and they are admitted in a DOH hospital, the policy is a no balance billing. Bunsod nito, nangako ang Health Secretary sa House Committee on Appropriations na maglalabas ng administrative circular upang bigyang diin ang pagpapatupad ng no balance billing policy sa national government at LGU hospitals. Magsusumite rin ito ng ulat kaugnay ng pagsunod ng mga ospital sa polisiyang ito. Yes, I will promise to issue an administrative order to strictly implement the no balance billing. Pag indigent sila, no balance billing. Sa ilalim ng PhilHealth Circular 2017-0006, dapat covered ng no balance billing policy ang mga mahihirap na pasyente. Giit naman ni Congressman Daza, dapat sa cloud ng polisiya ang mga pasyente na nalagay sa pribadong kwarto nang dahil walang bakante sa ward. Responsibilidad din ng health provider na maghanap ng higher accommodation para sa pasyente kung hindi available ang ward type accommodation at wala dapat itong dagdag na bayad. Samantala, nananawagan naman ng DOH sa PhilHealth na bayaran na ang arrears o utang nito sa mga ospital ng pamahalaan na nagkakahalaga ng mahigit 13 billion pesos. Jenica Cruz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
nang magkaroon ng insurance sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ito ay matapos na lagdaan ng Department of Social Welfare and Development at Social Security System ang isang Memorandum of Agreement para sa mga miyembro ng 4Ps. Ang detalye sa ulat ni Ari Silvestre. Magkakaroon na ng insurance ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ito ay matapos na lagdaan ng Department of Social Welfare and Development at Social Security System ang Memorandum of Agreement para sa 4Ps Alcasya Program. Sa ilalim ng programa, magkakaroon na ng insurance ang mga miyembro ng 4Ps sa halagang 570 pesos kada buwan. Ayon kay SSS Chief Executive Officer Orlando Makasait, maaari itong mapakinabangan ng mga benepisyaryo sa hinaharap, lalo na sa panahon na kagipitan, pagkakasakit at iba pang pangangailangan. Yeah, kasi importante, after siya graduate sa 4Ps program, nakapagbayad na siya sa SSS para may pension na siya so that that beneficiary, 4Ps beneficiary, will not slide back to poverty. That is very important to SSS and of course to DSWD po. Ayon naman kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, voluntary ang pagsali sa programa at magsasagawa rin ang mga kagawaran kasama ang SSS ng seminars para sa mga benepisaryo tungkol sa kahalagahan ng financial literacy at security. So importante sa kanila na maunawaan nila ano ang value ng pagkakaroon ng SSS coverage at gano'ng kaswerte sila na tutulungan tayo ng SSS humubog ng isang table na affordable at magaan para sa kanilang bitbitin. So it has to be voluntary. Nilinaw naman ni Secretary Gatchalian na walang dapat ikabahala ang mga miyembro ng 4Ps dahil buo pa rin nilang matatanggap ang perang makukuha nila mula sa DSWD. In the law, the grants are fixed. Hindi siya pwede gamitin for anything else but to give to the beneficiary directly. For education and for health and for the rice subsidy. Ikinatuwa naman ng mga beneficiaries ng 4Ps ang pagkakaroon ng SSS para naman sa kanilang hinaharap na pangangailangan. Maganda po kasi para naman din sa aming mga 4Ps, malaking bagay na sa amin yon kapag kakailanganin namin yung... Malaking bagay na sa amin yon dahil at least kahit papaano may nakaipon kami pera sa SSS. Sa kung anong pangangailangan namin, malaking tulong sa amin lahat yun. Opo, maganda yan. Maganda para sa lahat naman yan. Pati mga anak ko masasakop dyan. Layunin ituro ng programang binuo ng DSWD at SSS na turuan ang mga mamamayang Pilipino na mag-ipon at magplano para sa seguridad ng kanilang kinabukasan. Ari Silvestre, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Bahagyang tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho para sa buwan ng Mayo ngayong 2024. Gayunman, mas mababa pa rin ito kaysa sa bilang ng mga taong walang trabaho kumpara noong nakaraang taon. Ang detalye sa report ni Lynette Bahe. Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong nawala ng trabaho nitong Mayo ng taong kasulukuyan. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 2.11 milyon na mga Pilipinong nasa labor workforce ang unemployed o walang trabaho o negosyo. 1% itong mas mataas kumpara nitong Abril na nasa 4% ang naitalang unemployment rate. Samantala, tumaas naman ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho o negosyo mula sa 95.7% noong May 2023 ay nasa 95.9% o 48.87 million na ito nitong nakaraang dalawang buwan. Ayon kay PSA Chief and National Statistician Undersecretary Dennis Mapa, maliit lamang ang pagtaas ng unemployment rate kumpara noong nakaraang taon. Unemployment rate, ito ay bumaba, ang yung number muna, no? Ito ay bumaba ng 61,000 year on year kung ikukumpara natin yung Mayo 2023 sa
Mayo 2024. If you'll notice in terms of unemployment rate, ito ay very small increase or decrease. Ano? So masasabi natin na hindi siya talaga statistically significant. Ipinahayag naman ng PSA na ang pagtaas ng bilang ng walang trabaho ay dulot ng pagbaba ng trabaho sa mga sektor tulad ng agrikultura, industriya at serbisyo. Lineth Bahe, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Inilunsad na ngayong araw ng Philippine Statistics Authority o PSA ang 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System. Layo nito na ma-update ang impormasyon sa populasyon sa Pilipinas at mapabuti ang social registry ng bansa. Mula sa Maynila, may report si Jed Neresina live. Jed, saan ba ginagamit ng PSA ang mga datos na kanilang makukuha sa nasabing census? Ella, gagamitin ng mga datos na nakakalap ng Philippine Statistics Authority para nga sa paggawa ng iba't ibang programa ng pamahalaan. Ito ay para maibsan ang kahirapan at tiyakin yung inklusibong pag-unlad na ating ekonomiya. Layon din ng 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System na ma-update ang ating impormasyon sa populasyon at mapabuti ang social registry ng bansa. Kaya hinihikayat ng PSA na ang lahat ng sambahayan at institusyonal na tirahan na lumahok dito sa statistical na aktibidad sa pamamagitan ng pagbibigay nila ng mga makatotohanang impormasyon. Ngayong araw nga inilunsad ito kung saan ang mga impormasyon ay iipunin ng PSA sa tulong ng mga lokal na pamahalaan, barangays at mga sambahayan o household dito sa bansa. Samantala, Ella, inilaan ang 5.7 billion pesos na budget para sa buong 2024 PopSense CBMS operations na sumasaklaw nga sa pagkolekta ng datos, pagpoproseso, mapping, coordination at ang advocacy activities ng PSA. Ayan mo ng update. Balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, Jed Neresina. Nilagdaan na ng Pilipinas at Japan ang makasaysayang Reciprocal Access Agreement o RAA. Magbibigay daan ito upang magkaroon ng balikatan exercises ang tropa ng Pilipinas at ng Japan Self-Defense Force. Narito ang report ni Nel Maribuho. Mas lalong lalakas ang defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Japan matapos lagdaan ang Reciprocal Access Agreement o RAA sa Malacanang kahapon. Ito ay matapos mag-courtesy call kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sina Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Defense Minister Kihara Minoru. Kapwa kinilala ni na Pangulong Marcos at Japanese Foreign Minister Yoko ang halaga ng naturang kasunduan. I'm glad that having witnessed the commencement, the beginnings of this agreement, that it has now come to fruition and that we are ready to sign the reciprocal agreement. Your presence here increases our confidence in the importance that the Japanese government puts on these extremely important agreements that we have. To maintain and strengthen a free and open international order based on the rule of law, we would like to strengthen our partnership under Your Excellency's leadership. Ang RAA ang magsisilbing legal na basihan ng Pilipinas at Japan upang makapasok ang kani-kanilang military troops sa magkabilang bansa para sa joint exercises. Nilagdaan ng RAA ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Japan Foreign Minister Yoko na sinaksihan naman ni Pangulong Marcos. Ang unang formal na negosasyon sa RAA ay unang naganap sa Japan noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ito ay pinangunahan ng DND kasama ang delegasyon mula sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice. Ang defense deal na ito ng Pilipinas sa Japan ay kahalintulad ng Visiting Forces Agreement o VFA sa Estados Unidos at Status of Visiting Forces Agreement sa Australia. Ngayong nalagdaan na ang RAA, isusumitin na ito sa Senado at sa Legislature ng Japan para sa ratifikasyon. Nel Maribuho, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Itinanggi ng National Task Force for the West Philippine Sea ang bagong pahayag ng China, kung saan sinabi ng mga ito na nakasisira umano sa kalikasan
ang nakasadsad na barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na BRP Sierra Madre. Ayon sa pahayag ng Chinese Ministry of Natural Resources na nakasisira umano sa reef ecosystem sa lugar ang matagal nang nakasadsad na barko ng Pilipinas. At mula sa Quezon City, may report si Ryan Lacanlale live. Ryan, ano na ang naging pahayag ng National Task Force for the West Philippine Sea dito sa bagong paratang ng China? Ela, suggestion ng National Task Force for the West Philippine Sea, kumuha ng third-party marine scientist expert na silang magsasagawa ng marine scientific assessment at mag-iimbestiga sa mga sanhi ng pagkasira ng mga coral reef sa West Philippine Sea. Maring pinabulaan ng National Task Force for the West Philippine Sea ang pahayag ng China na nakakasira sa kalikasan ang mga o matagal nang nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay NTFWPS spokesperson at NSC Assistant Director General Jonathan Balaya, ang akusasyong ito ng China ay walang katotohanan at isang classic misdirection ng China. Ayon kay Malaya, ang China ang gumagawa ng irreparable damage sa mga coral reef na nakakasira sa maritime environment at natural habitat ng mga isda at kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Katunayan aniya ang nakita ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 na ang mga ginagawang reklamasyon ng China sa Panganiban Reef o Mischief Reef ay nagdulot ng permanenteng pinsala sa mga corals. Nag-umpisa ito ng malaking proyekto dito ng China sa Calderon Reef, Kagitingan Reef, Burgos Reef, Mabini Reef, McKinnon Reef, Suvi Reef o Zamora Reef na ngayon ay naging military bases na ng China ang mga artificial reef na ito. Natuklasan din ng arbitral na alam ng mga opisyal ng China ang ginagawa ng kanilang mga mangingisda na pagbubos sa mga pawikan, corales at mga giant clams na nakakasira sa kalikasan. Bukod pa rito, ayon sa ulat ng Center for Strategic International Studies, isang non-profit organization, higit sa 6,200 hektarya ng coral reef ang nasira dahil sa pagtatayo ng artificial island ng China. Nakakalap din na ang Pilipinas ng mga ebidensya ng malalang pinsala ng mga corales sa Bajo de Masinloc, Rosal Reef, Escoda Shoal, Sabina Shoal, Pag-asa K1, 2, 3 at iba pa. Hamon ngayon ng NTFWPS sa publiko at international community na maging mapanuri sa mga maling impormasyon na ipinapakalat ng sinasabing eksperto ng China. Yan muna ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, Ryan Lacanlale. Nanawagan ang pamilya ng beauty queen na si Geneva Lopez na mabigyan sana ng hustisya ang walang awang pagpatay sa dalaga at sa kanyang Israeli boyfriend na si Hitch Cohen. Naniniwala ang pamilya Lopez na maaaring pera o lupa umano ang dahilan kaya't pinatay si Geneva at ang kanyang kasintahan. Narito ang report ni Leslie Widen. Nakaburol na sa isang memorial chapel sa Minalin, Pampanga, ang abo ng pinaslang na beauty queen na si Geneva Lopez. Labis ang pagdadalamhati ng kanyang pamilya sa pagkawala ng kanilang pinakamamahal na si Geneva. Kwento ng kapatid nito, mabait at masayahin ang dalaga. Kaya't ganun na lamang ang kanilang pagkabigla sa malagim na sinapit ng kanyang kapatid. Naniniwala ang pamilya ni Geneva na maaaring pera o lupa umano ang dahilan kaya't pinatay ang dalaga, maging ang Israeli boyfriend nito na si Yircha Cohen. Personally, pera. Lagi naman pera. Personally, lalo na kung may lupa, ganun. Pera or lupa, ganun. Nasa dalawa lang at hindi ko iniisip na galit sila sa personal na buhay yung dalawa kasi mababait yung dalawa na yan. Walang, kasi hindi naman mag-i-stay yung si Chuck dito ng matagal sa Pilipinas kung talagang masama yung ugali niya. Ganun. Kung personal, hatred para patayin sila. I don't think yun yung dahilan. Kaugnay nito, nananawagan ngayon ang kaanak ng mga biktima na sana ay mabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng mga ito at makulong ang sino mang may kagagawa ng krimen. Sa gumawa nito sa mga sa
mga taong mahal na mahal namin, mga taong normal lang nabubuhay, walang ibang gusto sa buhay, kundi mabuhay ng matiwasay, mag-successful, kung ano man yung kinakamit nila sa buhay nila. Ay, wala kayong awa, kasi ano ba yung naging dahilan ba't nyo kailangang kumuha ng buhay ng dalawang tao na wala namang ginagawang masama sa inyo. So, sana darating ang araw na mananagot talaga sila. Samantala, nakatakda namang i-repatriate ngayong Linggo, pauwi ng Israel ang abo ni Cohen. Noong Sabado, natagpuan ng mga otoridad ang bangkay ng dalawang biktima sa isang quarry site sa Capas, Tarlac. Ilang araw matapos na mapaulat na nawawala ang mga ito. Base sa autopsy report, sinasabing nagtamo ng mga tama ng bala ng baril ang mga biktima na naging sanhi ng pagkamatay ng mga ito. Leslie Widem, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Nasa kustodiya na ng Philippine National Police ang tatlong hinihinalang suspect sa pagpaslang sa magkasintahan ng Geneva Lopez at Yitsha Cohen. Voluntaryo namang sumuko ang dalawa pang personalidad habang dalawa pa ang pinaghahanap ng mga otoridad. Ang detalye sa ulat ni Japet Cablaida. Iprinisinta na sa publiko ang dalawang dating pulis na umano'y suspect sa pagpatay sa magkasintahang Geneva Lopez at Israeli na si Yitsha Cohen sa Philippine National Police Headquarters sa Camp Crame kahapon. Ang mga ito ay si Michael Giang na na-dismiss sa serbisyo noong February 2020 at si Romel Abuso na na-dismiss naman sa serbisyo noong 2019. Na itong ilalabas naming dalawang ex na pulis, no, ay under custody for another crime. Ha? For another crime. Para lang malaman po ninyo. Ha? Okay? Pero malaki ang because of evidence at lahat sa mga nangyayari, talagang ito po ay talagang may kinalaman sa pagkamatay. At ito sinasabi ko, we are making this statement from the PNP and from the DLG na mananagot talaga ang dapat mananagot dito. Hawak na rin ng PNP ang isa pang suspect na nagngangalang Jeffrey Santos, samantalang voluntaryong sumuko ang dalawa pa na sina alias Junjun at alias Dondon, habang pinaghahanap pa ng mga otoridad ang dalawa pang suspect. Natukoy na din ng PNP ang motibo ng pamamaslang sa magkasintahan. Dahil si Giyang ay may isinanlang lupa kay Geneva at gusto nang bawiin ni Geneva ang lupa na kanyang isinanla kay Giyang. In the same manner, sinabi ni Giyang na may buyer din yung lupang sinanla niya at ipapakilala nga niya kay Geneva itong si Abuso as buyer. From that point, nakita sila sa Barangay Armenia at binaril ng dalawang pulis na ito, na dating pulis na to, ang magkasintahan. Kaunting panahon lang at sila ay kaagad binaril nitong ating mga suspect. Saan po sila binaril? Sa loob ng sasakyan. Yun po ba yung sasakyan na nakitang nasunog sa daan? Yun yung sasakyan na nakitang nasunog na ginamit ng dalawang victims. We are doing the cross-matching with the forensic and we have submitted the confiscated firearms from these two suspects and we are waiting for the result. Matatandaang nawala si Geneva Lopez at ang Israeli fiancé nito na si Yitsha Cohen noong June 21 at natagpuan ang mga labi ng biktima na nakabaon sa quarry site sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac noong Sabado ng umaga. To the family of Yitsha and to the family of Geneva, talagang ustisya ay kakamitin natin na ito at talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito. Sa ngayon ay nagsasagawa na rin ng DNA testing sa mga labi ng biktima upang tiyakin ang pagkakakilala nito. We are preparing complaints for 2 counts of murder against all these suspects. Japet Cablaida, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Inanunsyo na ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang 10 milyong pisong pabuya sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon ukol sa kinaroroonan ni Apollo Quiboloy. Samantala, 1 milyong piso naman ang ibibigay na reward para sa makapagtuturo sa bawat isa sa mga kasamahan ito. Ayon kay Secretary Benhur Abalos, layon ng pagbibigay ng pabuya na mapabilis ang pagkakadakip sa mga ito na itinuturing na pugante dahil sa inilabas na warrant of arrest laban sa kanila. Gusto ko pong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy and 1 million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Semianes. Iginagalang umano ng kampo ng religious organization ni Apollo Quiboloy ang hakbang ng pamahalaan na magbigay ng pabuya sa sinumang makapagtuturo upang maaresto ang religious leader. Gayunman, may banat naman ang kampo ni Quiboloy sa PBBM administration. Mula sa Maynila, alamin natin ang detalye kay Dante Amento live. Dante, ano itong banat ng kampo ni Quiboloy sa PBBM admin? Magandang tanghali, Ella. Sinabi ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Turion na nagulat sila sa hakbang ng pamahalaan na pagbibigay ng pabuya sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Apollo Quiboloy na maaring magresulta sa pagkakaaresto nito. Sa halip-an niya na aksyonan ng gobyerno o resolbahin ang motion for reconsideration ni Quiboloy sa Department of Justice sa ugnay sa mga kinakaharap nitong kaso para kapag hindi sila pinagbigyan ay makahanap pa ng ibang aksyong legal. Ayon sa kampo ni Quiboloy, ang pabuyaan niya na ibinigay ng Marcos administration ay paraan lang para ilihis ang atensyon ng taong bayan sa mga mahalagang problema sa bansa tulad ng paglala sa mga sa kalagayan ng ekonomiya sa Pilipinas. Gayun din ang patuloy na pagmahal ng mga pangunahing bilihin, paglala ng sitwasyon sa West Philippine Sea na maaaring magresulta sa isang digmaan, korupsyon at iba pa. Pero sinabi ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Turion na iginagalang nila ang pag-aanok ng pabuya ng Marcos administration na 10 milyong piso sa ulo ng religious leader at tigil 1 milyong piso naman para sa lima pang kasamahan nito o kapwa-akusado na kung saan na dito sa mga iba't ibang kaso tulad ng human trafficking na nangyari ilang taon na ang nakararaan o sa panahon pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan mo ng ating update mula sa Maynila. Balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, Dante Amento. 19 na police station commanders at officers in charge ng Davao City Police Office ang tinanggal sa pwesto epektibo kahapon July 8, 2024. Ayon kay Police Regional Office 11 spokesperson, Police Major Catherine Delaray, ang relief ay batay na umano sa order ni Pro 11 Regional Director, Police Brigadier General Nicolas Torre. Wala rin umano itong kinalaman sa politika o sa paghahanap kay religious leader Apollo Quiboloy. Wala pong ibang rason. Hindi naman po yung related sa sinasabi nila ng Kang Quiboloy. O nagkataon lang hindi niya siya politika or personal. Trabaho lang po ka. Ang mga inalis na pulis ay ini-assign na sa iba't ibang pulis sa provincial office sa Davao at ang iba naman ay sa Pro 11 headquarters. Pinalitan sila ng mga police officer mula sa mga police provincial offices at regional headquarters na Pro 11. May 23 unang tinanggal sa pwesto bilang director ng Davao City Police si Police Colonel Richard Badang at 34 na PNP officials dahil sa war on drugs. Itinalaga naman ngayon bilang bagong director ng DCPO si Police Colonel Lito Patay. Isang fact-finding committee ang pinabubuo ng Commission on Elections o COMELEC para imbestigahan
kung nagsinungaling si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Samantala, maaari nang kumuha ng digital voter's ID ang overseas voters. Narito ang report ni Dante Amento. Sa isang memorandum ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Irwin Garcia, inataasan nito ang kanilang law department na bumuo ng isang fact-finding committee. Ito ang mag-iimbestiga para malaman kung may material misrepresentation o nagsinungaling ba si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kanyang Certificate of Candidacy o COC na maaaring maging dahilan para masampahan siya ng kasong election offense. Inataasan din ang komite na makipag-ugnayan sa National Bureau of Investigation o NBI, Solicitor General at iba pang ahensya para makakuha ng mahalagang impormasyon. Maaari din silang magsagawa ng technical analysis at fingerprints ng mga rehistradong botante na may pangalang Alice Guo. Kapag may nakitang pagkakasala ang alkalde, ay magre-rekomenda ang komite ng isasampang kaso sa COMELEC and Bank. Samantala, maaari nang kumuha ng digital voters ID ang mga kababayan nating overseas voters. Paliwanag ng COMELEC, makatutulong ang digital voters ID para makapag-enroll sa unang internet voting na isasagawa sa 2025. Ang digital voters ID ay alternatibong pagkakakilanlan kung sakaling walang passport o seafarer's identification record book. Isasagawa ang pre-enrollment o pre-registration para sa internet voting sa February 12 hanggang May 12, 2025. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Binigyan ng babala ni Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chair Senator Risa Ontiveros si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na posible siyang ipaaresto ng Senado kung hindi ito dadalo sa pagdinig ng Senado. Sa isang pahayag, sinabi ng senador na maiging magpakita na si Guo sa Senate hearing sa Miyerkules, July 10, kasunod ng ipinadalang subpoena sa kanya. Dagdag nito, hindi anya pwedeng idahilan ang mental health para tumanggi dahil kailangan itong managot, lalo't public servant siya. Nauna nang sinabi ng abogado ni Guo na baka hindi ito makadalo dahil sa umano'y stress at trauma na naranasan ito. Bigong maihain ng Senado ang subpoena kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at sa mga kaanak nito sa kanilang farm sa Bamban. Ayon sa Senado, ilang linggo na umanong wala sa farm ang alkalde. Mula sa Senado, may report si Herlene Delgado live. Herlene, paano nalaman ng Senado na wala na sa kanilang farm si Mayor Guo? Ella, batayan sa liham ng Office of the Senate Sergeant at Arms o OSAA sa opisina ni Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros matapos puntahan ang farm ni na suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para personal na ihain ang subpoena para sa pagdinig ng Senado bukas. Paliwanag ng OSAA, ayon sa isang helper sa farm na nasa Barangay Virgen de los Remedios sa Bamban, ilang linggo na umanong hindi pumupunta sa farm si Mayor Guo at hindi rin umano nila alam kung nasaan ito. Hindi rin umano nila kilala ang mga sinasabing kapatid ng alkalde na sina Sheila at Wesley Guo, maging ang ama nito na si Jian Zhang Guo, kaya tumanggi itong tanggapin ang mga subpoena para sa mga ito. Gayunman, nag-iwan pa rin ng kopya ng mga subpoena ang OSAA sakaling dumating sa farm si Mayor Guo at mga kaanak nito. Pumunta rin Ella ang OSAA sa munisipyo ng Bamban, ngunit wala rin dito si Mayor Guo at tumanggi rin ng humarap na personal assistant nito na tanggapin ang mga subpoena. Nilino naman ang mga abogado ni Mayor Guo na tanging ang alkalde lang ang kanilang kliyente at hindi ang mga kaanak nito, kaya wala silang alam sa kinaroroonan ng mga ito at hindi rin umano nila nakakausap. Una nang kinumpirma ni Attorney Stephen David na natanggap na nila ang subpoena para kay Mayor Guo, ngunit hindi pa kumpirmado kung personal itong dadalo bukas dahil umano sa kondisyong medikal. Ela, bukas nga ay pagpapatuloy ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang pagdinig kaugnay ng issue kay Mayor Guo at ang illegal na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator or FOGO sa bansa. At sa muna ng update mula rito sa Senado, balik sa iyo, Ela. Maraming salamat, Herlene Delgado. Inihain na nitong Lunes, July 8, ni Senator Nancy Binay ang ethics complaint laban kay Senator Alan Peter Cayetano. Kasunod ito ng nangyaring sagutan sa pagitan ng dalawang mambabatas
sa pagdinig ng Senado nitong nakaraang linggo kaugnay ng umano'y lumobong gastos sa pinapagawang bagong Senate building sa Taguig City. Naihatid ang nasabing reklamo sa tanggapan ni Senator Francis Tolentino na chairman ng Senate Ethics and Privileges Committee at sa opisina ni Senator Cayetano. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Senator Cayetano na bilang tugon, maaari itong maghain ng ethics complaint laban kay Binay. Sugatan ang 19 na mga tauhan ng Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at Philippine Marines sa nangyaring pagsabog ng mga paputok sa Zamboanga. Bukod dito, ilang sibilyan din ang nadamay sa pagsabog. Mula sa Camp Crame, alamin natin ang detalye sa report ni Leia Ilagan live. Leia, kumusta na ang kondisyon ng mga biktima? Mayroon bang sa kanila ang malubhang na sugatan? Magandang tanghali sa iyo, Ella. 5 sa 19 na nasaktan, ang malala ang tinamong sugat. Subalit ang mga nagtangmo naman ng minor injury ay nakalabas na din sa paggamutan. Kabilang sa mga nasugatan ay ang 6 na tauhan ng Philippine National Police, 3 sa Philippine Coast Guard, 5 ang tauhan ng Bureau of Fire Protection at 5 naman ang Philippine Marines. Habang 7 naman dito ay mga sibilyan. Sa report na nakarating sa Campo Crame, Ella, sa 19 na miyembro ng law enforcement agency na nasugatan, 5 dito ang patuloy pa rin ginagamot sa mga ospital. Sa isinagawang investigasyon, magkakasama ang mga unit ng PNP, TCG, BFP at Philippine Marines para sa disposal ng iba't ibang klase ng paputok na magkaroon ng tinatawag na premature detonation o maagang pagsabog, dahilan para masugatan ang mga biktima. Bukod sa mga nasugatan, 3 sasakyan din, Ella, na mga otoridad ang napinsala. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang dahilan ng pagsabog. Ella? Alright, maraming salamat, Leia Ilagan. Panibagong tagumpay ang nakamit ng Manila Symphony Junior Orchestra matapos na magwaging first place sa prestigyosong Summa Cum Laude International Youth Music Festival na idinaos sa Vienna, Austria noong July 7. Itinanghal ang Manila Symphony Junior Orchestra bilang first place with outstanding success sa string category kung saan naging katay nila ang Taiwan Xing Lang String Orchestra. Bago pa ito, nauna na rin nagwagi ng gold prize ang grupo sa idinaos na 13th Bratislava International Music Festival sa bansang Slovakia noong nakaraang linggo. Bukod sa gold prize, nagkamit rin ang Team Pilipinas ng Grand Prix Award para sa orchestra category. Mula dito sa amin sa UNTV News and Rescue, we are proud at congratulations sa Manila Symphony Junior Orchestra. Nakuha ng BFP Lady Firefighters ang third place laban sa Camelec Suffragettes sa UBL Season 2 noong linggo sa Paco Arena, Manila. Panalo naman sa Game 1 ng Best of 3 Series sa Championship Round ang PNP Lady Patrollers kontra AFP Lady Gunner sa score na 3-2. Narito ang report ni Harry Ilaga. Sa first game, sagupaan ng BFP Lady Firefighters at Comelec Suffragettes sa final round ng UNTV Volleyball League Season 2. Nagpaulan agad ng mga explosive attack sina Adolfo, Mamangon, Diaz at Avellana. Handa namang dumipensa ang Suffragettes sa tulong ng mga atake at blockage ni Nabil at Jen Rowley. Ngunit nakuha pa rin ng Lady Firefighters ang third place sa 3-1 sa score na 25-20, 25-20, 20-25 at 25-16. Best player of the game, si Fanny Adolfo ng Lady Firefighters na may 21 attacks, 3 blocks at 1 ace.
sa kabuuan. Nakapagtala ang BFP ng 58 attacks, 7 blocks at 11 aces. Habang ang COMELEC ay may 56 attacks, 1 block at 9 aces. Nung una kasi kulang kami sa offense eh. Kaya napag-isipan namin mga coaches na i-reshuffle. I mean, ipalit ng mga pwesto yung players. So, gumana naman. Until fifth set, gumana siya. Kaya, tsaka ano ma'am, talagang pinusuan talaga ng team. Kailangan pa namin magpalakas. Babalik kaming mas malakas, ma'am. Yun lang po. Sa beneficiary naman namin po, para po ito sa inyo. Sobrang happy ako sa team namin. All of the season ng UNTV, ay nagpapasalamat kami sa UNTV na nandito kami ngayon sa UNTV about sa game. Ang ganda na pinakita ng team, ng both team. Sa second game, nakipagbakbakan ang defending champion AFP Lady Gunner laban sa PNP Lady Patrollers sa mga sunod-sunod na power attack ni Nayongko, Madulid at Haki. Ngunit depensado naman ang PNP Lady Patrollers sa tulong ng floor defense at offensive blockings nila Oliveros, Etukas at Ronquillo. Ngunit nanaig pa din ang Lady Patrollers kaya nakuha nila ang una at ikalawang set sa score na 25-18 at 25-23. Sa third set, nakipagratrata na ang dalawang koponan sa kani-kanilang power attacks at net coverage. Ngunit dinomina ng Lady Gunner ang laban kaya nakuha nila ang ikatlong set, 18-25. Sa fourth set, doble kayod na ang Lady Patrollers sa tulong nila Gomez, Oliveros at Ronquillo laban sa Lady Gunner kaya nakuha nila ang huling set, 25-20. Nakapagtala ng 48 attacks, 3 blocks at 12 aces ang Lady Patrollers kaya nakuha nila ang panalo sa 3 sets to 2 kontra AP Lady Gunner na nakapagambag ng 54 attacks, 4 blocks at 2 aces. Best player of the game, si Mila Ronquillo na mayroong 11 attacks at 3 aces. Well, sabi ko nga sa mga player, kukuha lang tayo ng isang game, maging tuloy-tuloy po kami sa kampunyo natong ito. Kaya pinagandaan namin talaga yung finals na ito. Pinagandaan namin lahat ng mga laro ng AP, yung sinong dapat bantayan, sinong dapat abangan. Yun nga yung sinasabi namin sa kanila, laging, dapat laging may first ball, dapat good pass. Kasi diyan makaka-atake kasi yung mga spikers eh. So yun lang naman siguro yung nawala sa amin. First ball lang talaga. Kailangan siguro yung service receive. Parang nagulat sila eh. Although ipinapractice naman namin yan, pero ngayon parang nag-off sila. Aabangan naman ang isang exhibition match ng ibang koponan sa July 21, 2024, Linggo, alas 3 ng hapon sa Smart Arineta Coliseum. Susundo naman ito ng pag-aharap ng Lady Gunner kontra Lady Patrollers para sa Game 2 Best of 3 Series ng UVL Season 2 Championship. Mapapanood ito ng live sa social media accounts ng UNTV News and Rescue at UNTV Sports. Hari Ilagan, UNTV, News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Muling ipagdiriwang ngayong darating na Webes, July 11, ang Fiesta ng Diyos ng Members Church of God International o MCGI. Isasagawa ito sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Pero ano nga ba ang aabangan ng ating mga kababayan sa one-of-a-kind na pagdiriwang ng Fiesta? Ang detalye sa ulat ni Rosely Coz. Libreng grocery items, libreng pagkain, libreng medical check-up, gamot at vitamins, libreng gupit, katuparan sa munting kahilingan.
at iba pang serbisyo publiko ng mga katuwang na ahensya ng pamahalaan. Yan ang itatampok sa muling pagdiriwang ng Fiesta ng Diyos ng Members Church of God International o MCGI. Para ito sa mga kapwa-taong nangangailangan, senior citizens, PWDs at mga may karamdaman. Nakatakda ito sa July 11, 2024, araw ng Webes. At upang mas maraming mapaglingkuran, hindi lang isa, kundi sa 15 remote points sa Pilipinas ito sabay-sabay na isasagawa. Pero bakit nga ba regular na nagsasagawa ng Fiesta ng Diyos ang MCGI? Ang sabi doon sa Lucas, doon sa 14 po at 13, datapwat kung maghahanda ka, anyayahan mo ang mga dukha. Bakit mahalaga yon? Kasi yung naaawa sa dukha, nagpaparangal yon sa Diyos. Isang buong araw na pagsasaya at pagtitipon-tipon ang MCGI Fiesta ng Diyos. Hatid nito ay paglingap sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng pagtutulong-tulong ng mga kapatid sa MCGI. Nakaka-touch yung mga nagagawa ng MCGI kasi sa pagtulong nila, pagbibigay ng hanap buhay. Wala pong katulad po sa labas na may inuman. O makikita po natin kung paano po lingapin ang bawat isang mga kapatid. Dito po yung fiesta, ang nagsasama-sama lahat ng mga kasama nyo. Kahit ibang relihiyon, nandito rin. Talagang buong-buong pag-ibig po ang nakikita ko, nararamdaman ko sa mga kasama nyo. Dahil po, welcome na welcome po kung sino man pong pumunta dito. Tumutulong talaga ng buong puso. Walang halong pagkukunwari o halong kaplastikan, ganun po. Hindi lang isang beses sa isang taon kung isagawa ang MCGI Fiesta ng Diyos. At bukod sa Pilipinas, isinasagawa rin ito sa iba pang panig ng mundo. Makakaasa po kayo na sa tulong ng Panginoon, kami ay lagi po ninyong kaakibat sa lahat ng gawang mabuti para sa ating mga kapwa-tao. Sapagkat ang MCGI po, ang Members ng Church of God International, ay hindi po nagtatangi ng mga tao. Tayo po ay mayroong prinsipyong sinusunod. At ang prinsipyo po na yan ay ang gumawa ng mabuti sa lahat. Regardless kung ano ang inyong relihiyon, ano man ang inyong political affiliation, ano man ang inyong kalagayan sa buhay, ito po ay isa sa mga katwirang aming sinusunod. Ang sabi ng apostol na si Pablo sa Galacia sa isa't Gis, samantalang tayo'y may pagkakataon ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. Lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. To God be the glory. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. At sa ating pong iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa Aklat ng Awit, Kapitulo 93, Versikulo 5 na nagsasabi, ang iyong mga patutuo ay totoong tunay. Ang kabanalan ay marapat na iyong bahay, o Panginoon, magpakailanman. At iyan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita, una, ang pagkalinga sa kapwa. UNTV CN News, may balita saan mang panig ng daigdig. At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang tanghali.